minsan po siya ay nagkasakit. Hindi namin alam kung ano ang, kahit mga doktor, ang dami na naming pinunto ang mga doktor, hindi nila masabi kung ano yung sakit niya. Tapos yung mga ahita po yung nakatulong sa kanya. So sa paghihilo, tapos pagpipray nila sa kanya, yung mga kung ano-anong dinadala nila kay Sir Dave, kahit mga saging, mga kamote, ganyan. Christmas bonus mo daw? Yeah. Hindi ba hinihintay natin yon? Kakapuranggot na lang ha, para sa pamilya mo sana yon. Anong nangyari at anong ginawa mo dun minsan sa iyong Christmas bonus? Kung Pati ba Christmas bonus ng asawa mo, isinali mo? hindi na. Hindi na. naman, yung iyo lang. Okay, okay. Anong nangyari doon? Nung nangyari po kasi noon is, nag-try ako mag-send sa kanila sa school. High school. 5 sila noon before. So, medyo nahihirapan. Sa mga kamag-anak ko, sinend ko yung iba. And then, natutuwa sila kasi napakabait, napakagagalang, at mapagkakatiwalaan ng mga katutubo. So, nung matapos ng mga high school, sabi ko, hindi hanggang dito lang dapat ito. Teacher ako eh. Tapos ang DepEd nagpa-promise ng magandang kinabukasan pag natapos ka ng pag-aaral eh, college eh, ganon. So sabi ko, maghanap ako ng paraan. So may mga schools na nag-o-offer ng scholarship. And then, tinry ko sila. Nung una, medyo may alinlangin kasi medyo mabababa ang grades. Sabi ko, mga indigenous people po ito. Ang kailangan po nito is education para sana ma-uplift yung kanilang moral, makatulong. And then, sabi niya, sir, i-refer ko muna sa presidente ng school. And then, nag-grant naman yung wish namin. Nakuhanan sila ng scholarship. Eh, ma'am, sa scholarship pala, hindi kasama yung miscellaneous fee. Oh, I see. Okay. So, enrollment noon, second sem, eh, ang datingan po ng bonus is September. So, yung bonus ko, may 8,000 at that time. Sa dami nila, kulang pa. And then, nung nilapit ko doon, kulang, hindi tatanggapin yung mga sabi ko, sir, pera ko po ito. Share ko po ito. Nako. Para lang po makapasok tong Makapasok mga... sila. Opo. So, anong ginawa ng eskwelahan? Tinanggap po nila, naghingi ako ng palugit. Sabi ko, bigyan niyo po ako ng ganitong panahon. Palugit para mabayaran yung miscellaneous. Opo, Para yun. matanggap sila sa eskwelahan. Opo. Oo. Nung una nag-aaway kami, hindi ko naintindihan yun. Tapos sabi ko, nag-pray ako kay Lord kung ano talaga yung plano sa amin. Tapos, kung tutulong talaga si Dave, bibigay mo lahat ng kailangan namin, kako. Walang magkakasakit sa pamilya ko. Ganun po. Simula nun, wala pong nagkakasakit sa pamilya namin. Tapos yung sweldo ni Dave, o sige, yung sweldo mo, sa'yo na lang. Yung sweldo ko, sa akin. Sa akin na lang, sa pamilya namin. Pero yung sa'yo, pantulong mo sa mga aita. Kasi may pangako si Lord, kapag tumulong ka, ibibigay niya rin yung kung ano yung iniingi mo, kako. Yung inferiority complex na nasabi mo, matindi ba yun sa AITA? At saan nanggagaling yun sa tingin mo? Matindi ang inferiority complex nila. Kasi tayo kasi ang nagsiset ng rules eh. Kasi tayo yung majority. Standards. Eh. Yeah. So sila, napakababa ng paningin natin sa kanila, lalo na yung standards nila kasi makaluma eh. Pero yung pagiging makaluma, yun palang nakikita kong parang tamang-tama. Kasi in a way, nakakapag-prevent tayo ng mga calamities, lalo na sa environmental. Panahon ngayon. Sa climate change. So, hindi ka gagamit ng mga makabagong teknolohiya to destroy yung ating environment. So, parang kung nag-uusap tayo ngayon, pati ang UNDP, Sustainable Development, ang Yan sinasabi sana. nila. Opo. Parang ang sinasabi mo, mas marunong silang mabuhay in a sustainable way. Ha? Ganun ba Oo, sinasabi mo? tama Dahil naging buhay nila yun eh. Papa? Oo. Okay. Life skills eh. Life skills. Tapos yung kanilang... So, paano mong nadidevelop yung kanilang, pag ikaw ang kausap nila, ang kanilang feeling, mawala ng konti yung inferiority nararamdaman nila? Ang ginagawa ko, yung alam nila, sinusuportahan ko. Halimbawa, sir, sabi niya, baba ka na, hindi ka na makakauwi kasi uulan. Nakikita ko maliwanag naman eh. Sabi ko, bakit?
Kasi yung ibon namumugad pag ganyan. Oh my God. Pag ang ibon daw namugad pag ganyan, that is summer, yung mga walang ulan. Pero kapag ang ibon daw namugad siya ng paganyan, tapos yung pasukan niya paganyan, matitinding ulan daw po. Galing ng ibon, Yeah. ano? Yeah. Alam ng ibon, pati ang klima. Opo. Na paghahandaan niya. So, yun, okay. So yung mga ganong paraan, nababasa ng mga katutubo. Tapos yung mga insekto, number one affected sa climate po natin kasi yan eh. So, nababasa yun ng mga katutubo. Doon ko sinasabi na, alam nyo, sabi ko sa mga kapatid nating katutubo, yung ganyang pamamaraan, dapat mailagay yan sa school eh. Kasi, may Maihayag. Opo. Oo, sa mga tao. May mga katotohanan eh. Kasi ang mga number one affected sa climate change, insect. Yeah. Including yung lindol, mga hayop. No, that's ganyan. right. Magugulo sila eh. Yeah. Oo. So, sabi ko, pag-aralan natin hanggang sa... So, na-flip yung kanilang kaalaman. pakiramdam sa Opo. sarili nila. Tapos yung pag gumawa sila ng mga insect repellent, bakit hindi insecticide? Ang insecticide kasi yung chain hindi umiikot eh. that's Kasi ire-refill lang nila, paiiwasan lang nila Iwasan doon. lang nila. Oo. So, yung So, ating indigenous knowledge is something you will learn from them. napakaganda pong i-apply sa pang-araw-araw natin. So, is that also your way of saying ang DepEd at ang national government talagang i-document o kaya alamin yan ng maibahagi? Ano? Mas maganda may alamin, may develop. May develop? Opo. Oo. Tapos yung makatotohanan na pag-aaral po sana. Kasi may mga pinag-aaralan tayo sa mga schools na hindi na naman talaga natin nagagamit. Hindi sa atin eh. That's right. Sa pag-aaralan natin, yung talagang sa atin Dapat sana. sa atin. Opo. Alam mo, revolutionary yung, of course, maraming nagsasabing ganyan. Pero ang pinagkaiba ng pagiging teacher mo at pagtatrabaho sa mga AITA, naging kakaiba ka bilang mobile teacher. Ilan ba ang mga kasama mo sa na ganyan mag-isip? Marami. Sila ba na-transform din nung trabaho ninyo na hindi ka lang ba mag-isa dyan? Marami kami, mga nasa 60 po kami siguro. Na mobile teachers? Buong Pampanga. Okay, so pareho ba kayo ng naging pananaw at pakiramdam? Hindi. Kasi napakahirap nung sa place ko eh. Kasi kalahati ng sahod ko nawawala. Monthly. Doon pa lang sa transportation. Pero ginagawa mo pa. Ginagawa ko. Pag nagkikita kami mobile teacher, ang gaganda ng motor nila. Tapos yung sa akin, nakakatatlong motor na ako laging nasisira. Tapos sila yung mga motor nila Magaganda Opo, ma'am, dahil- pinipindot lang. Ako talagang padjak to the max yung para Ginagamit umandar siya. mo. Pero gayon pa man, hindi nawawala yung pakiramdam na para sa kanila ka. Parang ganun. Opo, kasi every morning naaakyat ako, excited ako lagi. Ang sarap ng feeling. Yung asukatan, yun ang sukatan eh, no? Opo, makikita ko na naman sila. Ayan. Tapos ganyan na naman. Pag uwi ko, medyo Parang nag-worry. pagmamahal na yan ah. Oh. Talagang napamahal sila sa'yo ah. Sabi ko nga, kung pagbibigyan ako ng pagkakataon ng Panginoon, ipapanganak ako ulit, papiliin ako, doon ako pupunta. Wow. Yeah. Oh, wow. Kasi wala akong problema. Nagka-shortage sa bigas, wala kaming Wala kang problema. problema dahil meron dyan. Ang forest is so rich. No? Yeah. Of course, not as rich as before dahil maraming loggers, ano? Gusto ko man palalimin pa ito. Pero ako ang dasal ko. Pagkatapos ng interview na to at napakinggan kanila, ma-realize ng maraming tao na pwede silang tumulong sa ganitong pagsuporta ng ganitong pananaw. Pwede mo bang kausapin ang ating taong bayan? Sabihin mo kung ano ang whatever you want to tell them para take away nila na hindi nila makakalimutan kung ano maging teacher, kung ano magmalasakit sa AITA. Ako po isang simpleng teacher. Simpleng mamamayan din. Nakakatulong at nais tumulong. May mga pagkakataon yung tinitignan muna natin, nagdadalawang isip ka kung gusto mong, kung paano mo to gagawin.
bago ka po muna siguro tumulong is unawaan mo muna sila para makita natin kung ano yung tulong, kung ito ba'y talagang nakakatulong. Ang gusto ko lang po sanang bigyang diin dito is kung yung bang ibibigay mo is nakakatulong ba talaga. And then, bago mo sabihin na sila ay medyo may kababaan sa buhay, is pasyal ka sa kanila, tignan mo kung talagang kailangan nila. Hindi po masama ang tumulong. Hindi po masama. Pero yung type of development na gusto natin na ma-impart sa kanila, baka makasira pa. Kasi itong mga taong pinupuntahan ko, yung mga katutubo, is napakaganda ng kanilang kultura. Itong kanilang pamumuhay, ito'y buhay natin talagang mga Pilipino na hindi dapat masira ng mga ganitong klaseng development. Ang development po kasi is nakikita ko ito yung maging nakakasira, mas mabilis sumira sa ating kalikasan, sa ating kultura bilang isang mga Pilipino. So, mas maganda nung mapag-aralan natin yung simpleng buhay na mahabang buhay at masayang buhay. So, masaya naman po ang ating mga katutubo. Ang nagiging problema lang is yung sa agriculture. Nung pumutok po kasi yung pinatubo, nawala lahat. Seedlings sa tubig, mga isda. At seedlings sa mga halaman, pati na ang mga hayop nawala. Burado po talaga. So, dito sa agriculture, dito yung pinasukan ko, tinuturo ko sa kanila ngayon, yung upland farming system. Okay. So, ito, medyo nasa stage pa kami ng development. Pero at least, up to now, masasabi ko na pwede ko na silang iwan. After 10 years. To make their life sustainable. Yeah. Nagawa mo na after, naturuan Yeah. mo sila sa agrikultura. Yung totoong development na sustainable. Wonderful. Ganun. Naku, nakakaiyak ka naman, Dave. Thank you very much. And I'm sure marami ang makikinig sa'yo at maraming darating na mga direksyon para sa'yo in relation sa pagiging mobile teacher mo at saka pagiging Aita lover mo. Talagang parang sila ay mahal na mahal mo. Maraming Salamat din. Sana ipagpatuloy niya yung pagtutulong niya sa mga Aita. Hindi naman kami nag-aantay ng kapalit. Yun lang, matulungan sila. Okay na po sa amin yun. Tapos maging, yung health niya, ingatan niya kasi pag siya ay nagkasakit, mas mahirap po sa amin. Salamat sa pagiging mabuting asawa, good provider. Sir Dave, nagpapasalamat po kami sa inyo na kung di lang po sa inyo, sir, wala kami pong malaking natutunan. Maraming salamat po sa inyo, sir. Sana hindi ka po magsasawang tumutulong sa amin. Sa ngalan ng grupo ng Katutubong Aita, na kapwa Aita ko, nagpapasalamat po kami, sir, na isa kayo sa nagmulat sa amin kung ano yung kahalagahan talaga ng kultura, tradisyon, at kung ano talaga, kung sino kami. Nagpapasalamat po kami, sir. Isa yon sa hindi namin makakalimutan na pinahalagahan po ninyo sa amin, sir. Pati sa education, sir, nagpapasalamat din kami. Kahit na marami kayong responsibilidad sa pamilya nyo, natutulungan nyo pa rin kami. Lahat tayo ay may angking kakayahan sa isang larangan. Gamitin natin ito para sa ikabubuti ng ating kapwa, ng bayan at ng mundong ating ginagalawan. Hanggang sa susunod nating pagtingin dito sa salamin ng buhay.